Dito ka lang? Sali ka talaga? Sali ka sa vlog? Sige, say hi ka na lang. Say hi ka. Say hi ka, dali. Say hi ka, dali. Say hi ka. Hi! Hi guys! Hello crafties! This is me again, Nisa, ang crafty mamshi ng Surigao. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong ching! Tayo ka. Tayo ka, tayo ka. Tayo ka. Paw Patrol Rider long sleeve vest ng baby boy Jibril ko na sinuot niya for his 3rd birthday last October 7. Actually, marami na akong nagawang costumes para sa mga anak ko, pero this is my first time to do it in a vlog. Before tayo mag-uumpisa, ipapasalamatan ko lang pala ang aking 39 subscribers at in all, total of almost 200 viewers sa aking first 2 vlogs. I know kukunti pa lang tayo dito sa channel ko guys, pero para sa nag-uumpisang vlogger like me, knowing na yung sleepless nights of sewing and editing is slowly but surely paying off, big deal na talaga sa akin yan guys. Para dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na at sabayan nyo na rin ng pag-share, pag-like, at pag-hit sa notification bell right down below para updated kayo every time may bago akong video uploads.
Thank you guys for watching and see you in my next vlog.